Double kill! Savage! Adventure ni Katribu. Tgpmt. Like, share, and subscribe now. Tamaraw Genuine Pure Mindorenian Tribe. Hello mga Katribu, welcome back to our YouTube channel, and for our second game ay tatawagan natin English to Tagalog Challenge. Ang lahat po ng players ay bubunot ng salita na English at tatagalugin. My goodness! Magsimula na po tayo. Bigyan ko hulugan sa Tagalog. Itatagalog yan, ha? Elementary pa lang, alam na yan, ha? Adjective. Oh, dali, dali. Adjective pa lang. Adjective. One, three, Ay, wala, bakit? Main verb. Sa English na main verb. Hirap naman nun. One, two, My goodness! Ellipsis. hyphen. Savage! Slogan. One, two, three, four, Basic na to. five. Basic na to, basic. Ano nga sa basic? Adverb. Oh, pangusap. Mali! One, two, three, four, five. Double kill! Savage! Proper noun. One, two, three, Pananok. four, five. Bakit yun? One, Ay, ito yung two, mga consonant. Ay, yung three, mga four, consonant. five. Savage! Proverb. Yan, madali lang yan. Ano? Madali lang yan. Kasabihan. Kasabihan. Mali. Mali. Ah? Hindi. Mali yan. Tama. Mali. Hoy, mali, Ma'am Lunsa. Proverb. Mali, mali. Muntik na. Muntik na. Malapit na. Tapwan. Oh, Okay, Subso. My goodness! I never thought you can do that to me! One, two, three, four, five. Verb. Oh, yan. One, two, three, four, five. Preposition. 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 Gusto ko nang ulit na! Ano yan? Bakero, what is that? Just like yours, One, Papa. five. Subso. Wala. Napag-aralan pero di alam Tagalog. Kinisting agad ah. Function. One, Lapit. Hindi. four, five. Okay, conjunction. Ano ba yan? Pronoun. Two, three, four, five. Subso. Subso na. Alam ko yun. Noun, pronoun. Nasubsob na lahat. Fresh? One. Pato. Iba yung phrase. Four. Five. Ayun, ay. Double kill! Subject. Gaya ng math. One, two, Subject. Subject. Alam ko yan. kailangan makabawi ako. Kanina puro subsob. Kung materi-teri. Common noun. Oh. One! 1, 2, 3. Pangalanan. 5. Oh. May common noun pa ha? Oo, kung meron. Hindi natin babag natin, may bobo tayo. Sabi siguro, Pasan mo, pasan mo. may magkakomment siya, bumalik kayo sa ano. Para muna kayo, elementary. Two, Wala kang alam dyan. three, four, five. Savage! Ay, madali lang yan. Basahin, riddle. Basahin mo. Riddle. One, two, three, four, five. Riddle? Monster kill! Vowel. Oh, bawal. Kasama ng consonant. Double kill! Yun na. One, two, Trying hard. Copycat. Savage! yan. Syllable.
One. Ikaw malam yan. Go! Kasabihan. Hindi. 1, 2, 3, 5. Sagot! Kaya, subscribe. Ano? Determiner. Determiner. Determinasyon. Determiners. 3, 4, Paano ko na 5. masasagot ng ano to lahat? Predicate. 1, 2, 3, Subject and predicate. 5. Face glow! Ano? Proverb! Yan. Oh, yun sa'yo. Unot ko kanina eh! Kasi ano sagot ko kanina sa sabihan? Oh, three, Na ano? Na... Na... 5. Wala na yan. Wag na yan. Wag na Ano yung yan. proverb? Ano yung proverb? Hindi ba yun? Kawikaan. Ayun. Kawikaan. Oh. Ay, tama siya! Tama siya. Hindi ako kasabihan. Ay, di tama pa. Tama ko kanina! Kaya nga sabi ko tama, sabi mo. Oo, tama ko! Oh, preposition. Pwede ka i-rewind. Preposition. Preposition. 1, 1, 2, 3, 4, 5. Position. Ang preposition ay pang-ukol. Wow. Savage! Pangukol ay isang bukol. Diwa, mayroon ka pang diwa. Ang determiner ay 1, 2, 3, 4, 5. Ano yun? tagatukoy. Yun yung mga tagatukoy. Ano yan? Yes. Predicate? So, that is determiner. 3, 5. 5. Predicate. Collective now. Pero what is that? Just like yours, Papa. 5. Sa inyo din niya kanina Hindi to. ka kanina. Ano yun? Kolektibong pangalan. Ellipsis. Ano yun? 1, 2, 3, 4, 5. 2. O, teka muna. Ellipsis. Ang ellipsis ay tutuldok-tuldok. 1, Ano yan? Basahin mo. Auxiliary verb. 4, 5. 5. Auxiliary verb. Auxiliary verb. Ano yun? Ang hirap naman. Auxiliary verb na yun? Ilan na? Pantulong na pandiwa. Okay. Uy, riddle. Babae ka. Ang riddle. 2, 3, 4, 5. Sub. Bili mo na, bili. Ano yung riddle? Ang riddle ay bugtong. Slogan. Ito yung kasama One. ni ano ni Mike Logan. 2, Alam ko yung 3, slogan. 4. 4, Itlogan. 1, Alam ko yan. Alam ko yan. 3. Subject. Ano yung subject? Paksa. Subject. Out. Coach! 1, 2, 3, 4, 5. Parang quote. Di ba quote ano? Quotation. Ang quote ay paniti. Phrase. Nagdadasal. Ayan ay pariran. Yun! Adjective. Yan. Subsub na, nilagay na doon. Savage! Pang-uri. Ang adjective. Uri. Main verb. 1, Main verb. 2, 3, Wala na. 5. Ang main verb ay pangunahing pandiwa. Diwa. Ayaw pa. Common noun. Common now. Common now. Sunod pa ako sir. Common now. 2, 3. Muna yung pangalan. Madaya. Madaya. Pangalang pangbala na. Oh, Ligature. ligatures. Hindi mo na alam yan. 1, 2, 3, 4, 5. Hindi mo na alam yan. Ligatures ay pang-angkop. Vowel. Panlapi. 2, Panlapi. 3, Ano yan? 4, Panlapi 5. ba? Pansapi. Ano yun? Bawel. Tinig. Proper noun. Oh. 1, Tao. 2, Pangunahing pangalan. 4, 5. Oh, tama. Tagalog ay. Yan. Pwede. Pangunahing pangalan pwede. Oh, tama! 3, 2. Panalo ko na. Panalo ko? Oh, 3, Ay! Panalo pala ako! Congrats to me! Ay, aroy. Congrats to me! Picture! Galing mo. Basic talaga yon. So dyan po nagtatapos ang aming second challenge kung saan ako po ang nagwagi. Keep your face to the sunshine, and you shall not see the shadows.
And that's it for today's video mga katribo. Sa mga bago lang po sa YouTube channel na ito, huwag pong kalilimutan na i-click ang subscribe at paki-thumbs up na rin po ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video na i-upload sa channel na ito. Maraming salamat po sa inyong panonood at keep safe everyone! Thanks for watching. Please like, follow, share and subscribe now.